Endang Martinez, King Aldoning karelang wedding anniversary. Tita Mardis Delicacies, Dandis San Nicolas, Celito David, Matic family. Jubin Festin, Jari Diaz, Joyce Pagtakhan, Luz Diaz, Charmaine Bungot, Charis Kunan, Carmelita de la Cruz, Nimpa Ramos, Jean Kanda, G. and Enrica, Geraldo Manaloto. Ang timuri di magpasalamat di Tom and Leah Lapid and family, Jesse and Shirley Bitug, Jojo and Joy Manalastas, Manny and Gina Hipolito, Jenny Dison, Luisa Regalado, Almenanza Sarmiento family, Engineer Gian Carlo Reyes. Para king Aldo ng Kibaitan Jocelyn Lapus, Asuncion Quintela, Del Cabrera, Olympia Macabali. King Aldo ng wedding anniversary di Bien and Mila David, Aris and Irene Marcelo. King katampong masi sponsor, Attorney Wilfredo and Arlene Cortez and family. Para king special intention dari Agnes Dulay, Joel Reyes, Winda Reyes, Michael, Jane, Christine, and Janela Alfaro. Para kin safe delivery ng Rian, Charmaine, Palisok. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Homer Policarpio, Myrna Flores, Angelo Bonus, at Alma Bognot. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari Father Lorenzo, Monsignor Constancio, Domingo Sr., Domingo Jr., Isabelita, Juanita, Olympia, Noelito, Zenaida, Raymond, Domingo, Fausto, Africa, Escolastica, Candido, Roberta, Yolanda, Ruben, Tito, Cristina, Rosita, Euprosina, Ramon, Evelyn, Allen, Reynaldo, Carmelita, Marcelina, Faustino, Estrelita, Franklin, Estela, Hipolito, Leslie, Benjamin, Allen, Myrna, Gerardo, Francisco, Romeo, at ding maldang kalalwaking purgatorio. Pagmasasyan tayo pong ini, yung solemnidad ning pangadala na banwa, kaladot katawan ni Birhen Maria. Talakat taong po't makiabe king dalit apamuklat.
Kilagyo ng ipampo, ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, at kaya kaan timurin, maya payabak kay kaingan po, good morning. maya mayabak po mo. At kabang pagmasusyan tayo po yung piyesta na nga po, yung tunetang liturgical feast day ngayon, iyapin po yung pangadala na banwa, kalado at katawan ng Mala Virgen. Sa bagay, may Hindu naman, ang ginutang Yesu Kristo, may nanggal keng pangil na ning kamatayan. At ang Birhen Maria, ang may dakayanan, king biyeng alanganga, ang biyeng mapupupos. At batangin nga biyeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa mo, at pagsisyan din kasalanan tamo, anyaran tapa mo ing lunos na, at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikaing pepal to, king makapagmula lang tanda ng babaeng makaimalan king Aldo, at makatuklo king bulan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ginoo ikaing anak ng Maria, ingnuan karing sablang babay, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu, Ginoo king kaya kang upaya, ing anak ng Diyos, meging anak nining tao, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa may ipahing tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanghangga. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupaya talang hanggang mabiya Diyos, tinasming kalinis ni Isa na Birhen Mariang, induning ke kanganak, kaladwa at katawan, king ligaya ning banwa, akit miya saing banwa, anting katataw niyan ning parasan, at miras kesa nang makapakirake, king kayang ligaya. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king halangangga.
Makirandam tao po, kay nga mano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning kapahayagan. Mi buklay tiyang templo na ning Diyos, karing banwa, at ikit ke, ingkaban, alulana ning keyang kasunduan. Kanita, lintoya king banwa, ing meto nga makapagmulalang tanda, metong yang babaeng makaimalan king aldo, at makatukluya babo ning bulan. At ating niyang labingadwang batwin, ing korona nga tsu, king buntok na. Malapit na yung mga anak, anyang sasangsingya at kukulisak, king pamirandam na. At yung pangmetong nga tanda, alinto, king banwa, metong yang maragul at malutong dragon, at inyang pitong buntok at tapulong sagu. Balang buntok na at inyang korona, keladkad na la, ringiki na, ring katlong dake, karing batwina, ning banwa ating bildog na laking yato. Kay ba't nanita, tinalakadya arapanan ning babaeng malapit ng mga anak, baning kanan inganak, kabud mi bayitya, at may nganak yang pungul alalaki ing babae. Dapot ating sinamsam king anak, at delane king Diyos, at king kayang trono. Inga na kay ti, mitagulaling yang magingari, karing sablang bansa, king kapamilataning pamalukang bakal, at tinipladya ing babay, papunta king disyerto. King lugal asidyanan ning Diyos para keya. At dindam ke ing meto nga siwalang masikan ay banwa, nga nang sinabi, dinatang na ing pamagligtas na ning Diyos, pepakit na ing kayang upaya ng timongari, at ing upaya na ning kayang Kristo. Amano na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing reyna makatalakadya, king dani mong wanan, makapiblas siyang ginto. Ing reyna makatalakadya, king danay mong wanan, makapiblas siyang ginto. King dani mong wanan, ing kekang reyna, karin neman, gintong dalisela, ring alas na. Ing reyna makatalakadya, king danay mong wanan, makapiblas siyang ginto. Makirandam ka, o babaeng maging reyna, tingiran mo ka kung amano, kaya kang kamag-anak at kaya kang kabalen, kaya ka nalangan, kalingwan. Ing reyna makatalakadya, king danay mong wanan, makapiblas siyang ginto. Busta ning legwan mong tagli, yang pagnasana ni ngari, ya ing ginumo, anya pamintuan me. Ing reyna makatalakadya, king danay mong wanan, makapiblas siyang ginto. Miras la kambianing tula at saya, at delano king palasyo ni ngari. Ing reyna makatalakadya, king danay mong wanan, makapiblas siyang ginto. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing katutuan, sinubli ang mebye i Kristo, at siya ing katunayan, kinding mete sublila namang mye. Uling nung makananong king kapamilatanan ning metong atawo, di natangya ing kamatayan. King makanyan mo namang paralan, ing pamanyubliming mye, datang king kapamilatanan ning metong atawo. Uling king pangayagom daring tawo, kangadan,
Mietela, king makanyan mo namang paralan, ding tao subli lang mie, uli na ning pangayagom da kang Kristo. Dapot ing balang metong king sarili ng kabilyan, i-Kristo mo naman karing sabla, kay bat, detang makayagom kang Kristo, king oras na niting kayang panyatang, kay bat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupa na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan at makikayupayan, at ibyeni iting kayarian king Diyos at tigpa. Uling sukat yang sumakupi Kristo, hanggang enala asambot ning Diyos, ding sablang kasalang na, at ibili lalam ng upaya. Ing katutuan, akasalang asambutan na ya, ing kamatayan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, para ngalantayang ini ing maya pabalita. I Maria mi dalaya banwa, at dingangiles ning Diyos, kinulisakla king tula. Ing Ginoo mantabi ake kayo. At kekakimuri. Pamamasaking may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o King panahon na ito, ginaya kay Maria, at marapal yang minta king metong abalen, king kabundukan ng Judea. Mintaya king balen ng Zacarias, at dininaneng maya pa oras Elizabeth. Inyang dindam ng Elizabeth, ing pamagmananan ng Maria, ginaloy ang anak king Atsyana. At Elizabeth, mikatmuan king banal espiritu, migsalitaing masikan nga na, mapalad ka, karing sablang babay, at mapalad dyan naman ng anak, amibait ka. Makanano kong pepa ngayon tuliran, ing dalawa na ako ning Hindu, ning kanakong Gino. Uling kabod dindam ko yung kekang pamagmanano, ginaloy ng anak king atyan ko king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king ing balita na keka ning Gino, may paltuto. Nga ng Maria, ing puso ko, pupuryaning Ginoo, magsayayang kaladwa ko. Uli na ng Diyos, saka akong talapagligtas. Uli nga na ako kelingwan, akong maluka ng alipan. Manibat ngini, awsanda akong mapalad ding sablang tao, pauli na ning mga ragulabage, ade patana ka na ako ning mayupayang Diyos. Banaling lagyo na, kalulunusan na laring makitakot kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat na yung mayupaya ng takde, at simbulat nala ring mga tasalub ketang kapalaluan ng karelang nasa. Bigsak na laring ari, iba't karing karelang trono. Ading at yuking kababan, ilang tinas na. Pepakabsya na laring danupan karing mangaya pabage, at pepalakwa na lang alang daral laring mabandi. Ti paraning pangako na karing pipumpunan tamo. Adi natangya baneng saupaning Israel abalen na. Pepakita na ng pakaluluy Abraham, ampon ding sablang palipina. At inabayana ng Maria, Elizabeth, kilub na ring 3 bulan, kay ba't nanita minuli na. Ing maya pabalita ning Ginoo. Papurihan keka o
pa-morning, pasibay po, magandang umaga ulit sa lahat. No? At kakaiba po ang ating pista ngayon, mga pista. Kasi yung isa, ang yumaong Panginoong, Apong Mama Kalulu, Mete, pero yung kabila naman, ang Mahal na Birhen, ang pagkadala niya sa langit, kaluluwa at katawan. Sa bagay, hindi man nag-aaway ang dalawang pagdiriwang natin. Alam niyo po, sa mga Eastern Orthodox, ang araw na ito ay hindi nila pinagdiriwang. Ang pagdiriwang nila hindi yung Assumption, kundi yung Dormition of Mary. Dormition. Dormition, ibig sabihin, ang pagtulog ni Maria. Dormition is pagtulog. At hindi po ba sa atin ang kamatayan ay isang pagtulog? Kailan lang po meron akong binasbasan na patay. Maraming mga bata doon. Kasi kuminsan magandang pakinggan yung mga bata. Yung mga pananaw ng mga bata. Kung anong tingin nila sa mga sitwasyon, kuminsan pwede tayong matuto sa kanila. So, mayroon pong mga bata doon. Tinanong ko kung anong ginagawa ng... hindi pala. Yung una kong tanong kilala niyo ba yung nandun po sa Kabaong? Opo, sabi na si Lola Asyang yata. Lola Asyang. Apong Asyang. Anong ginagawa ni Lola doon? Tanong ko. Natutulog. Ba't hindi nyo gisingin? Yung batang isa gumagano na lang. No? Sa mata po ng mga bata, yung mga namatay, sila'y natutulog. Isang mahimbing natulog na mahirap gisingin. At hindi po ba sa atin, kasi ngayon, maraming namamatay sa COVID. At marami sa atin siguro takot mamatay. Takot sa COVID-19. Pero like it or not, kung hindi man tayo mamamatay sa COVID, mayroong hangganan ng buhay natin. Kung paano, hindi natin alam. Siguro tanging Diyos lang ang nakakaalam kung paano magtatapos ang ating buhay. Kaya maganda pong pagnilayan din yung ganyan, bagamat ayaw natin pag-usapan. Pero para sa atin ito, kung mayroong itinuturo sa atin ng mga bata, para di natin katakutan ng kamatayan, ito isang pagtulog. At hindi po ba yan naman ang ating dinadasal, pinapanalangin sa mga yumao? Pag sila'y namatay, ang ating panalangin pagkaluban may alangangang kapainawan o Ginoo, ingalangangang sala sunlag sa kaya, may he rest in peace. May painaway sa aking kapayapan. Kapahingahan ang kamatayan. At ano bang masarap na pahinga? Kung kayo po ang tatanungin, anong gusto niyong pahinga? Kung kayo pagod na pagod, hapong-hapo sa mabibigat na gawain ninyo, iinom ng 5 Red Horse na beer, manonood ng sine, maglalakwatsa, pagod ka na nga lalakwatsa ka pa, pagod ka na nga, lalakad ka pa. Hindi po ba ang masarap na pahinga ay yung isang mahimbing na tulog? Yung masarap na tulog. Yung Red Horse, siguro yung iba kaya umiinom yan o kaya ng alak para mahimbing silang matulog. Kaya lang yung iba hindi na nagigising. Pero isang mahimbing na tulog. At yan po yung larawan natin sa kamatayan. Ito isang mahimbing at malalim na tulog. Kapahingahan. Isang kapahingahan ang bigay ng Diyos sa atin. At alam nyo, dyan ko po nakikita
ang nangyari sa Mahal na Birhen, itong paniniwala ng mga Eastern Orthodox, Dormition of Mary, ang kanyang pagtulog. Ibig sabihin, nakamtan na niya ang walang hanggang kapahingaan. Nakamtan na niya, pinagkaloob ng Diyos sa kanya, yung hindi magmamaliw na pahinga. Pero para sa atin po, ang larawan ng kapahingahan ay hindi lang yung tulog, yung matulog, kundi yung buhay na buhay. Para sa atin, makikita mong tunay na kapagpahinga, yung masigla siya, nakamud siya. Tignan niyo po sa inyo, pag yung isang tao ay masungit, sasabihin, masama yata yung pagkagising. Hindi maganda yung tulog. Kami po kaming mga pare, pag nagbabasketball, tapos mayroong isa sa amin na parang lanta pag maglaro. Ang sasabihin sa kagad, tapos nag-error sa laro, sasabihin ng coach, katama santing tudtud. pero pag magandang maglaro, ay maganda yung tulog nito. Istuya tudtud. Kaya sa atin po, yun. Ito yung larawan ng buhay, yung masiglang masigla, masayang masaya, nakamud. At sa atin po, ang Mahal na Birhen, yan ang ating pinapaniwalaan tungkol sa Kanya. Ngayon siya'y buhay na buhay, mood na mood, very much alive and kicking in the kingdom of heaven. Alam niyo po ba na apat ang dogma tungkol sa Mahal na Birhen? Apat yan. Yung sa ating mga Katoliko, mga katotohanan na dapat nating paniwalaan bilang Katoliko. Kung di mo paniniwalaan ito, huwag mo nang ituring ang sarili mo bilang Katoliko. Kasi pag mga dogma, kailangan bilang Katoliko ay paniwalaan natin. Kung hindi, pwede ka nang umalis sa pagkakatoliko. Kasi dapat itong lahat ng turo ng simbahan, mga tinatawag nating mga dogma, dapat ay paniwalaan natin. Kung hindi, pwede ka nang maghanap ng ibang paniniwala. At ito pong apat na ito, yung una, siyempre yung virgin birth ng Mahal na Birhen. At hindi lang yung virgin birth, kundi hanggang sa manganak, siya'y nananatiling malinis at birhen. Yan po yung una. Kaya palagi nating dinudugtong ang salitang birhen sa pangalan ng Mahal na Birhen. Kasi sa ibang mga paniniwala, hindi na siya birhen kung siya'y nanganak na. Ganyan. Pero para sa atin, He remains pure and virgin even after giving birth to the Lord. Hanggang sa siya'y mamatay. Kaya kadugtong po nitong virgin birth ay yung pagiging Immaculada Conception niya. That He was conceived without original sin. So kung pure and malinis siya, ibig sabihin, hindi lang nung ipinanganak siya, even before her birth. Pinagkaloob na ng Diyos sa kanya ang pangakagli, yung ano ba yung pangakagli? Ang paglilihi sa kanya ng walang bakas na kasalanan, yung original sin. So, yun po yung Immaculada Conception. At yung pangatlo po ay yung titulo niyang Mother of God. Kaya pinagkaloob ng Diyos sa kanya itong dalawa, ang kalinis-linisan ng Mahal na Birhen Maria, dahil dadalhin niya sa kanyang sinapupunan ang kalinis-linisan anak ng Diyos.
Kaya kung ipinanganak niya ang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo, ibig sabihin, pwede natin siyang tawaging the Mother of God. Kasi ang pinanganak niya ay hindi lang taong totoo, kundi Diyos na totoo, ang Panginoong Jesucristo. Kaya she is the Mother of God. Actually po yun, di ba? Pinagdiriwang natin pala yung itong dogmang ito pag January 1st. No? Yung Immaculata Conception ay pag December 8. No? Kaya kung titignan niyo po ito, dapat makompleto. Kaya si Pope Pius XII in 1950, parang kinompleto lang itong ating paniniwala sa Manlabiren. Kung siya ang kanisnisan na birhen, na hindi nabahira ng anumang kasalanan, manapat lamang na aakyat siya sa langit. At ipagkakalob sa kanya ang paniniwala sa resurrection of life. Kung mayroong unang tatanggap nitong biyaya, walang iba kundi ang mahal na birhen. Kaya ito po yung paniniwala natin ngayon na ang mahal na birhen dinala sa langit, kaluluwa at katawan. Meron pong debate dyan ang simbahan, yung Orthodox, Catholic. Ang pinag-uusapan namatay ba ang mahal na birhen? O bago man siya namatay, inakit na siya sa langit ng mga anghel. Anong pagbabasihan natin sa ganon? Pero in the 4th century, mayroon pong isang kasulatan na namatay ang mahal na birhen. Kaya meron siyang sa Jerusalem, may tinuturing na puntod niya. Pero on the 3rd day, nang pumunta sila sa puntod niya, wala raw yung bangkay ng mahal na birhen. At ang natira, ang kanyang damit yata, o yung iba namang, sa iba namang tradisyon, yung kanyang cincture. Kaya mayroon pong sintas ang mahal na birhen ng Assumption. So yung sintas daw ang naiwan. Pero sa iba, yun nga, yung hindi niya natikman ang kamatayan. Before her death, inakit na siya sa langit. Ano pong contention ng simbahan dyan? Kay Pope Pius XII po, hindi naman dogma, hindi niya dineklara dogma ang kamatayan niya o hindi niya pagkamatay. Walang dogma ng kamatayan ng mga labirhen o hindi siya namatay. Basta't sa kanya, ang dogma ng Assumption, ito ang dapat paniwalaan ng Katoliko, na ang mahal na birhen, sa katapusan ng kanyang buhay dito sa mundo, inakyat siya sa langit, kaluluwa at katawan. Yun lang. Kaya sa atin po rito, kung marami pa tayong tanong kung paano namatay ang mahal na birhen, namatay ba siya? Ang hirap pong balikan at tunay na simayin kung ano talagang nangyari. Pero kung di man po natin alam yan, sa tayo ngayon, sa ating pagdiriwang, we do believe na ang mahal na birhen ngayon, ang mahal na birhen ngayon ay tinanggap na niya itong pangako ng Diyos ng buhay na walang hanggan, ng buhay na magkamuli, resurrection of life, na kompleto sa kanyang buhay ang paniniwala ng simbahan, yung tatlo. So sa atin po, anong binubungan ito sa atin? Itong paniniwalang ito? Well, narinig nyo na po siguro lang beses kung paano ang mahal na birhen ay nakakyat sa langit. Dinala ng mga anghel sa langit.
Yan din po ang ating inaasahan at ating hinihintay na gagawin ng Diyos sa atin. Tayo rin po, gusto natin marating ang narating ng Mahal na Birhen. At sa kanyang mga panalangin, naway ito nga po'y mapa sa atin. Kaya ganun pong matindi ang ating devotion sa Mahal na Birhen, hindi lang dahil sa siya malapit sa kanyang anak, at ano man ang kahilingan natin ay ipagkakadaw niya, kundi para kung nasaan siya, ang ina ng ating pananampalataya, ay doon din tayo mapupunta. Kaya ang Mahal na Birhen ay isang parang patalas, hindi mapatalas, sa pasinag, king Kapampangan. No? Ano ba sa Tagalog ang pasinag? Parang, yan, sa pasinag siya, pasinag, para sa ating lahat. Na kung paanong siya ngayon kanya nang tinatamasa ang walang hanggang kapayapaan, ang walang hanggang buhay. Yan din, darating ang panahon sa biyaya ng Diyos, ang ating tatamasin. Diyan din tayo dadalhin, iaakyat ng Diyos, kapiling niya, at ng Mahal na Birhen, at ibang mga santo at mga santa. Kaya ganito po sana maputol o mawala, mababawas yung takot natin sa kamatayan. Kasi para sa atin, ito ang kamatayan o isang walang hanggang kapayapaan. Pero ito rin walang hanggang buhay sa piling ng Diyos na nasa ngayon sa Mahal na Birhen. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating ihayag ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, sipang may payang tatu, dinalang king banwat yato, at kang Jesucristo ang nakambugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banal na Espiritu, may bait ka Santa Mariang Birhen, linas sa lala ng payang Poncio Pilato, may pako king cruz, mete at nikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katnungaldo sinubiyang mebiet. Pepay ka sa banwa, makalukluk wana ng Diyos, ipang mayupayang tatu. Ibad ka rin magbalik yan naman keti, banukum ka rin mabiyang pong mga mate. Sasalpantaya po king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pamisamakti Santos, king pangapatawad ring kasalanan, king pangasablirang mieding mete, at king biye alanangga. Amen. manalangin taking Diyos sa ipata mo, amida laking Birhen Maria, katawan at kaladwa, king ningning ning kayang kayarian. Balikta na katasana, itang malukang anak ng Eva, at atangis ketiking karina ning luwa. Nga tamang manalangin, Ginu, gawan ming Birhen Maria, modelo ning kekang iglesia. Ginugawan ming Birhen Maria, modelo ning kekang iglesia. Para king Santa Iglesia ating kayang pamuntok, kalupa ning Birhen Maria, manatili sanang mapagkumbaba at mapamintuking Diyos. Maging imakulada ng esposang Kristo, king ningning ning banwa, ipanalangin taking Ginu. Ginugawan miyang modelo ing Birhen Maria, modelo ning kekang iglesia. Para ka rin kaya katang pamuntok laiko, at alastas da sana king ing Diyos, para ngalan no ring mapagkumbaba, dapot lilibakan no ring matas. Inyaking oras ning karelang kamatayan, sa pilitan dang gulutan ing sablarang pibandyan at upaya. Ipanalangin taking Ginu. Ginugawan mi ing Birhen Maria, modelo ning kekang Santa Iglesia. Para ka ring sablang babayi king mabilugayato, abalo rasana king Birhen Maria,
Nung makananong maging mahinhin at malinis, ban at aguyudo ring lalaking misane king kayapan, imbes na managyag king kabiguan at tukso, ipanalangin taking Ginoo. Ginugawan mi Birhen Maria, modelo ng kayakang Santa Iglesia. Para ka rin kaya katang sarili. Parati tasa ng may katapat at kabilugan na pusong debosyon kang Maria, emo kapamilatan ding amano, nune babo ning sabla, king pamanuki karing kayang alimbawa, kapamilatan ning pamanupad king kaburyaning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginugawan mi Birhen Maria, modelo ng kayakang Santa Iglesia. Ngeni adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, ingke kang grasya, may mga karing pagmumulalan abage-bage, King Birhen Maria. Uling tapat siya, King pamibule-bule, King kang amano, at King pamanupad, King banal mong kaburyan. Ituro mo King makiapos kaya, banketa kambena, malyari King miras, King ligaya banwa, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiabeta po, king dalit king pamagsadya, karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuit indaon karing gamat mo, king kapurit ikaligaya ng kiyan lagyo, ng kaya katamig kasaplala at ni mabilog na Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo sana iting pamag-ayin ning kasuywan keka. Tinasming Birhen Maria, King ligaya ning banwan. Kapamilatan din kayang panalangin, saupan mo kaming magdulap keka at bibiyebe king lugod mo. Idihadon mi, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ing ginuman tabi ke kayo, yat na yoreng puso yun, Makayat na loking Ginoo, pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat-dapat at matuli.
Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang paratit numang karin, oy pa. Diyos kingalanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ngining midalaya banwa, ing birhen na induning Diyos, ing umpisat larawanan ing Santa Iglesia, king kayang kaganapan, mirinan kapanayan at kaligayan, ing pamakyagom mikeka. Emo pepaborening dumalan niyang kasiran, ing katawan ing birhen, amigdala at sinese king kekang anak, ing ginuning sablang biye, king ligayan ing pamikatawan tao. Ulinita kaberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang ngaming babye, kapurian kekang. Banal, banal, banal Pino, Diyos mayupaya, ipo'y banal, naman, ingel, kaligaya, Hosana, Hosana, kakatas-katasan, maraming daratan, aking lagyo ni Pino. Maraming daratan, aking lagyo ni Pino. Hosana, Hosana, ang kakatas-katasan. Maraming daratan, aking lagyo ni Pino. Maraming daratan, aking lagyo Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malalalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayuya, may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapet, pepasalamat siya keka, pira sinet binyene karing kayang disipulo nga nam, kunan niya itikongan at kanan niya. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, kaning kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minum ko kaniti. Iting kalis, yung kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Patayan mo, inuke kami ang gaganapan, ang asumi mo, bebeke kami ang pagmasosyal, anyatang mong maligaya ke kami ang Inyang gaganakan miyo ipa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyening anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakamula naman din kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya ng Maria, ing Birhen din Diyos,
Kambiyan ang San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan na kambena at kaya, ipang mayupayang totoo kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Ngayon manalain tangmit mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amano, tiro na kaya katamo, ning Ginoo. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan. Anong labin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan.
Kordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos king apunan ng Kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ko. Dapat pagkas ng yaman mo, pumayak na ako.
Karin pong kaya beming sisimba kin live streaming. Siklod tamo ban pangadyan, indapat ning espiritual, apamakinabang. Itangan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka. Dapat pauli na ningining pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo mang espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at yung kakarin. At pakisan metong ken lubusan, ing sarili ko kaya ka. E mo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata. Itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karingdakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambenimbelwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayat na lasanang malalagwa, ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayangun na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayat dim sabla, at ban makasawab kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginaming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiya ang pamagarik kambiya mo, king kametongan ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king ngalanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulanan mi, nune bagkus mo kami ikabus, king sablang panganib, o maligaya, at kananamanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ikesanang tatanggap kaniting sakramento ning kaligtasan. May patnubayan kesanang papunta, king likaya banwa. Kapamilatan ding panalangin ning wana, Virhen Maria. Iniadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginuni. Paalalang po paganaka, ing misa tama po ang 5:30 cancel ya pa. Kasi po Sunday Massing po Saturday Mass ya. Reta po sisimbang Saturday Mass.
Ampong misa tamo po lakota na yung anticipated mass pag Sunday ay pag Saturday masses ay Sunday masses nongan. Magumpisa po ta alata ng anticipated Sunday mass. So, po sabihin lang po yung 5:30 p.m. mass, Sunday masses nongan. Okay? So ito po, kasi kaya na pong pepalol ng dekreto nga pundong na ito yung Saturday, dapat Saturday mass niya mo. At uling nga tiyutama kayong pandemya, diyan nga makasimbang Domingo, uling pandemic, nakadispensa mo po kitang kay obligation. Pero anyway po, kahit mo, itang Sunday masses, daragdagan tarat ang misa, 4 la po, bakit tintang time ngan kareta na simbaret ang 4 na misang King Sunday mismo. Okay, so din pong kakatamong schedule pa siya Sunday, 6:30 in the morning, 8:30, 10:30, ang papaputang 5:30 p.m. So, reta na. So, ito pong Saturday Mass, ilakotan pa mo. Ilakotan bakit Sunday Masses langan din kaya katamong simban. Ito mismong Domingo mismo. Okay. Inginuman tabiyake kayo at Ido ko yung rimbutok yu para king masusing bendisyon. Mibait king na Birhen Maria, inganak ng Diyos, kinabos niyang ketawan. Katman ako sana, karing kayang grasya. Amen. Amen. Tinggaping pagmula ng biye kapamilatan ng Maria. Manano na sanang parati kong magtamasa, king malugod ng pamaningat. Amen. Dinatang kong magsaya, king kapyesta ng Maria. Mikatman ko sana karing tula ng Espiritu at karing kalam ng alanganga yung santungan. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipahing tutu, ingi pa, ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Umen ako king kapayapan at manatiling lulugod at susuyo king Diyos at king metong at metong. Salamat king Diyos. Diyos. Sa dakal po salamat kaya kayo na magandang araw, maraming salamat. Balampot niya po si Diyang Almusali teng apong makadalulu devotees. No karinyatan ay Tor, ibiyara po kaya kayo makasupot. Eko po mama ko, mami Tor, Nestor.